my YouTube channel! Yay! And for today's vlog ay mag-unboxing po tayo. Ayan. Ayan, this is unboxing our Thunlit clip rechargeable LED light. Ayan. So, rechargeable siya. So, for today's vlog ay i-unbox natin siya and then i-assemble or i-install natin siya. Ayan. Ayan. So, kung bago ka pa lang po sa aking channel, please like, comment, and subscribe, and click the notification bell para updated ka po sa mga bagong upload. So, ayan. So, nabili natin siya sa Thunlit store sa Shopee. So, ayan. So, LED light siya. Meron siyang tatlong iba't ibang kulay ng kanyang ilaw. Ayan. So, although meron akong ring light, but then gusto ko siya kasi pwede siya madala. Pwede nyo siyang dalhin kahit saan. So, very handy lang po siya. And then, pwede nyo lang siyang i-clip kahit saan sa tables or anywhere you want to clip. And then, ang kagandahan ay rechargeable siya. So, it's very handy. So, let's open this. Yan. So, let's have the scissor. Ayan. Hindi ko pa siya na-open. Ayan. So, ito siya. Ayan. So, meron akong freebie. Ayan, meron akong freebie na ball pen. Ayan. From Thunlit store. Ayan. And meron akong freebie na ball pen. Thank you so much, Thunlit store, for the ball pen. And then, meron silang meron silang pa-message. O, diba? Meron silang pa-message na ganyan. So, dear customers, thank you for purchasing from Thunlit store. If you find any problems with your order, like slow shipping update, product defects, product loss, etc., please contact us anytime. We reply ASAP and provide a satisfying way to solve it. Please don't give us a negative review directly. Thank you for your understanding. Also, you can follow us on this one. Thank you so much. Ayan. Meron tayong ball pen. And ito siya. Ayan. Ayan. So, ito pala siya. Maliit lang siya naman. Ayan. So, meron tayong cord. Ayan. This one is for charging. Meron tayong cord na for charging. And then, ito siya. Ito lang naman. Ayan. And of course, our LED light. Ganito lang talaga siya kaliit. Ayan. So, this is flexible siya. O, diba? Maliit lang siya. Pang table lang talaga siya ganyan. So, ayan. So, pwede siyang ganun. Diba? So, click. So, rotatable. Ganyan, rotatable. And then, very soft. Very, siya.
flexible. Ayan. So, tingnan natin ang kanyang ilaw. And then, ito yung clip. Ayan. Ito yung clip niya. Ganyan. Diba? Ayan. And then, ito yung switch on. Yan. Yung maliit na ganyan. Oh? Adi pala. Andito pala sa gilid. Ayan. Diyan nyo siya yan ang kanyang switch on off button. And then, diyan ang kanyang for charging. Ayan. And then, ito yung switch on and off. Ayan. And then, so, i-on. Try natin siyang i-on. Parang hindi pa siya naka-charge. So, ayan. So, i-charge muna natin siya and then, i-try natin siyang ilagay sa aking table. Ayan. A few moments later. Siyang ganyan lang. Parang ganyan. I-clip niyo siya sa table na ganyan. So, ayan siya. Yan. Naka-clip siya sa table na ganyan. And then, yan ang kanyang kulay. So, ayan. I-move forward natin. Ayan siya. So, ayan siya. Naka-clip na siya. And then, ganyan. And then, dito nyo na siya pindutin ganyan. Kung gusto nyo ganyan na light, ayan. Ayan. So, adjustable po siya. Kung gusto nyo siyang patayin na ganyan. And, meron siyang tatlo. Meron siyang yung dim light lang. Yung sobrang, meron din siyang kung furong murang. Ayan. O, diba? So, gusto nyo mas maliwanag. And then, this color. Ayan. Ginagawa mo. So, pwede nyo siyang i-charge at pwede nyo rin siyang i-plug in. Ayan. So, rechargeable siya and then pwede rin siyang i-plug in. Ayan. Ginagawa mo. So, it has 3 temperature color. Ayan. Tatlo. Meron siyang tatlong color ng kanyang ilaw. Ayan. So, ayan na siya. Diba? Maganda. And that's it for today's vlog. Thank you so much guys for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. And please click the notification bell para updated ka po sa mga bagong upload. So, ayan. So, pwede nyo siyang ilagay dyan. Ayan. Click, click. O, diba? Ayan. Bye!